Good day po sa lahat ng electrician. Ito po ulit si Simeon Palenzuela and welcome back to my channel. Ang topic po ng video ngayon ay itong welding cable rating at saka yung iba pang importanteng table magagamit ng mga electrician as reference. Ito pong welding cable, dito po sa first column, ito yung cable cross-sectional area, square millimeter. At dito naman po sa second column, ito po yung ampacity, current rating, amperes. Kung ilan ang amperahe na kaya ng welding cable. Babasahin ko na lang po. Itong 14 square millimeter, 75 amperes. Itong 22 square millimeter, 100 amperes. Yung 30 square millimeter, 200 amperes. Itong 38 square millimeter, 250 amperes. Itong 50 square millimeter, 300 amperes. 60 square millimeters, 375. 80 square millimeter, 450 amperes. At 100 square millimeters, 550 amperes. Ito naman pong sa ibang bansa naman po ito sa United Kingdom. British Standard, cable rating. Ito po first column, cable cross-sectional area, square millimeter. Pangalawang column, kung ilang amperes ang capacity. Typical current rating, amperes. At itong sa pangatlong column, recommended circuit breaker rating, amperes. So yung table po nila, bukod sa merong ampere capacity, ito yung size ng wire, ito yung kung ilang amperes ang kaya, meron pa silang recommended circuit breaker. So itong 1.5 square millimeter na kable, ang capacity is 7.9 to 15.9 amperes. Recommended circuit breaker 8 amperes. Ito namang 2.5 square millimeter, ang capacity 15.9 hanggang 22 amperes. Ang recommended na breaker 15 amperes. Ito namang 4 square millimeter, 22 hanggang 30 amperes. Ang breaker, recommended breaker, 20 amperes. Itong 6 square millimeter, 30 amperes hanggang 39. Ang breaker niya, 30 ampere. Itong 10 square millimeter, 39 amperes hanggang 54. Ang recommended breaker, 40 amperes. Itong 16 amperes, 16 square millimeter. Wala po. 54 hanggang 72 amperes. 60 ampere.
ang breaker. Itong 25 square millimeter, 72 hanggang 93 amperes. 80 amperes ang breaker. 50 square millimeter, 117 to 147 amperes. Breaker niya 125 amperes. Itong 70 square millimeter, 147 to 180 amperes. Ang breaker niya 150 amperes. 95 square millimeter, 180 to 216 amperes. Breaker niya is 200 amperes. 120 square millimeter, 216 to 250 amperes. Ang breaker niya is 225 amperes. 150 square millimeter, 250 hanggang 287. Ang breaker niya is 275 amperes. 185 square millimeter, 287 to 334 amperes. Ang breaker niya is 300. At itong 240 square millimeter, 334 hanggang 400 amperes. Ang breaker niya is 350 amperes. Ito naman pong susunod. Sa Middle East naman po ito. Kung kaya magtatrabaho sa Middle East as overseas Filipino worker. Ito po ay sakop ng Gulf GCC, Gulf Cooperation Council. Ang GCC po ay kasama po sa GCC ay itong United Arab Emirates, itong Kingdom of Saudi Arabia, Qatar, Oman, Kuwait, at saka Bahrain. Ito, rating table GCC country. Itong first column, ito po yung size ng cable, square millimeter. At ito pong second column, circuit breaker and MCB kung ilang amperes ang recommended. So 1.5 square millimeter, 8 amperes ang breaker. 2.5 square millimeter, 15 amperes ang breaker. Itong 4 square millimeter, 20 amperes. 6 square millimeter, 30 ampere ang breaker. Itong 10 square millimeter, 40 ampere ang breaker. 16 square millimeter, 60 ampere ang breaker. 25 square millimeter, 80 amperes ang breaker. 50 square millimeter, 125 amperes ang breaker. 70 square millimeter, 150 amperes. 95 square millimeter, 200 amperes. 120 square millimeter, 225 ang breaker. 150 amperes square millimeter, 275 ang breaker. 185 square millimeter, 300 amperes ang breaker. At itong 240 square millimeter, 350 amperes ang breaker. Ito naman po yung
conversion. Conversion, wire size conversion. Ito yung metric sizes yung sa first column at yung conversion sa American wire gauge sa second column. Ito po ay para sa mga insulated copper wire. Ito po, dito muna tayo sa solid wire, 1.6 mm diameter. Number 14 sa AWG, 2 square millimeter. Number 12 sa AWG, 2.6 ang diameter mm. Number 10 sa AWG, 3.2 mm diameter. Number 8. Dito naman po tayo sa stranded wires, 2.0. Number 14 ang equivalent, 3.5 square millimeter. Number 12, 5.5 square millimeter. Number 10 sa AWG, 8 square millimeter. Number 8 din parehas sa AWG. Number 14 square millimeter. Number 6 AWG. Number 22 square millimeter. Number 4 sa AWG, 30 square millimeter. Number 2 sa AWG, 38 square millimeter. Number 1 sa AWG, 50 square millimeter. Number 10 sa AWG, 60 square millimeter. Number 20 sa AWG, 80 square millimeter. Number 30 sa AWG, at saka 100 square millimeter. Number 40 sa AWG, 125 square millimeter, 250 kcm. Itong K, ibig sabihin niya 1,000. Yung cm, circular mil. So, 150 square millimeter, 300 kcm. Dati po, yung kcm, ang tawag niyan ay MCM. Ngayon po, ang tawag na rito ay KCM. Dati ay MCM. So, itong 175 square millimeter, 350 kcm. Itong 200 square millimeter, 400 kcm. 250 square millimeter, equivalent sa 500 kcm. Ito po yung popular size na tinatawag na 500 mcm. Sa metric po ay 250 square millimeter. 300 square millimeter, 600 kcm. 325 square millimeter, 650 kcm. 380 square millimeter, 750 kcm. 400 square millimeter, 800 kcm. At saka itong 500 square millimeter, 1,000 kcm. So, yun po ang mga important wiring table. Hanggang dito na po lamang. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. Hanggang dito na po lamang.
Salamat sa inyong panonood. To God be the glory.